Isang malaking question nga dito sa team ng Los Angeles Lakers ay kung sapat ba ang kanilang spacing. Sasapat ba ito dito kay LeBron James, kay Anthony Davis at lalong-lalo na kay Russell Westbrook? At yan nga mga idol ay mas posibleng pang mas masolusyonan sa isang ang trade suggestion ng isang NBA analyst. Sabi nga dito sa trade na ito mga idol, itong team ng Lakers makuha itong si Bryn Forbes mula sa San Antonio Spurs. Isang sharp shooter talaga to mga idol, averaging nga siya mga idol 6 points lamang pero ang kanyang 3 point percentage mga idol 41% at last season para nga sa Milwaukee Bucks 45% siya mga idol sa kanyang 3 point percentage. Kaya nga dito mga idol makikita natin na very reliable nga siya sa 3 pointers. At para nga makuha siya ng Lakers mga idol, kinakailangan nilang ibigay itong si DeAndre Jordan, si Kent Bazemore, isang ang 2027 first round pick at 2028 second round pick. Well mga idol, para nga sa akin parang sobra naman yata yung bayad dito para kay Bryn Forbes. Hindi na siguro kinakailangan ng first round pick dyan mga idol. DeAndre, Kent Bazemore at isang second round pick ay sapat na nga mga idol para dito kay Bryn Forbes at sa isang forward niya netong San Antonio Spurs na si Bates Diop. Pero anyways mga idol, kung sakali nga na mangyari ito, napakalaking tulong nga nito ni Bryn Forbes dito sa Lakers. Sigurado nga mas papalakasin niya pa itong team ngayon ng Lakers. Isa lang kasi talaga mga idol ang kanilang pure shooter sa kanilang roster, ayun nga si Wayne Ellington. At yung idadagdag mo itong si Bryn Forbes ay sigurado mga idol, mas mahihirapan nga na depensahan ng ibang NBA teams itong team nga ng Los Angeles Lakers. Pero anyways mga idol, sa tingin nyo ba maganda nga itong trade para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers? Magdadagdag pa sila ng shooter pero kailangan nilang ibigay itong si DeAndre Jordan, si Kent Bazemore at ilang kanilang mga picks. Komento nyo lang mga idol kung sang-ayon ba kayo or hindi. At para naman sa ating sunod na balita mga idol, eto nga si Stephen A. Smith ay merong prediction sa team ng Los Angeles Lakers. Ngayon kasi ay nag-struggle pa rin sila. At sabi nga ni Stephen A. Smith, kapag nga daw ito nagpatuloy pa, asahan na nga daw natin na itong si Coach Frank Vogel ay papatalsikin na nga dito sa team ng Lakers. At sabi niya pa nga na huwag nga daw natin asahan na si Coach Frank Vogel pa rin ang magiging coach ng Lakers after All-Star Game kapag nagpatuloy nga ang pag-i-struggle na itong team ng Los Angeles Lakers. So yan nga mga idol ang bold at napakatapang na statement nito ni Stephen A. Smith tukol nga dito kay Coach Frank Vogel at sa kanyang head coaching job sa Lakers. Pero anyways mga idol, yan na nga lamang muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!